You love me as long as you want. Mga gwapo, ladies and gentlemen, let us all welcome Victor Wood! Nagustuhan nila Derek at Sir Orly yung performance nyo. Kaya sa next episode, mag-partner na kayo. Walking down the street, pretty woman. Record ka ng sarili mong album. Me, pretty woman. I don't believe you. Wala. Hindi papatok yung ganyan style. Payagan nyo lang ako mag-record uli. I'm sorry, my love, if I've broken your heart. Si Arceli nga po pala, fiancé ko. Hindi ka naman dapat kabahan eh. To forgive me. Kapag nakapag-ipon ako, papakasal na tayo. Ihanda nyo na yung kontrata schedules. Ilalabas na natin to sa buong Pilipinas. Let me kiss and hold you tight. Kalahati lang ng TF ni Rico at ni Ray yung TF ko eh. Kung sino ang mas sikat, yun ang mas may malaking talent fee. Eh kung kasikatan lang ang pag-uusapan, masikat naman ako sa mga yan. Noon yun, Victor. Pero hindi mo inilagaan. Kaya kong bumangon kahit wala ka. My love. Only you make this change in me. Never have letters. I get no letters. Lahat ng kantang naging bahagi ng inyong buhay, naging bahagi ng buhay ko, kakantahin ko para sa inyo. Sunday morning.